Final set dito po sa Let's Talk that talks about controversies, issues, and lifestyle. Sir, ito pag-usapan naman natin. Lighter side naman sa iyo. Nung ikaw ang naging chief executive ng Narvacan, ng hometown mo, ano yung klaseng legacy? Actually, kilala ka na dito. And not just dito sa town mo, the whole Ilocos itself. Anong legacy ang gusto mong maiwan dito sa mga constituents mo? Well, unang-una, na-achieve natin yung peace and order, no? Kasi alam niyo naman po, ang bayan namin ay isang malaking problema noon ng peace and order. When I started in 1988, ang average crime volume namin was about 144 crimes, no? So ngayon, halos wala na. So, yun, malaking appreciation, lalong-lalo sa mga taga-ibang bansa natin, yung mga nasa abroad natin na kababayan. At saka doon nakita mo na kung baga sa kwan, malaking bagay sa galaw ng mga tao, sa galaw ng ekonomiya. So, yun ang isa nating may pagmamalaki na ginawa natin, at yun ang itinutuloy din ng aking anak na tinitingnan namin na talagang hindi na kami babalik dun sa dating nakagawian ng bayan namin. Pangalawa, siyempre gusto din namin na maging progresibo ang ating bayan, na sana lahat po ng mga kababayan natin ay may sapat na kinikita. So kung baga sa kwan ay lahat may hanap buhay kung tutusin. And siguro nagkaroon din tayo ng fulfillment dyan dahil nung bago kumupo, ang natatamnan lang nun na taniman was only about 40%, no, of the population, of the yung mga lupa dahil problema sa peace and order, no. So ngayon naging ayos, so halos lahat natatamnan na, so halos lahat may hanap buhay. Wala kang masasabi na yung mga programa natin, siguro tayo pinakamaraming programa na nabibigay sa mga farmers dahil nga gusto natin na sila maangat, no? Dahil ang sabi ko, ang ultimate barometer ng isang successful administrator, politician, or chief executive ng isang bayan ay yung makikita mo na umangat ang kabuhayan ng bawat isa. So yun po ang, kung baga sa kanya ang inaatake mo, yun ang ginagawan mo ng paraan. Kaya nga kahit na nga nung hindi pa nga sana hinog na magtatayo tayo ng mall, nagpatayo tayo ng mall para lang hopefully lalakas din yung ekonomiya ng ating bayan. At sa ngayon nasa National Tobacco Administration ako, medyo nagkaroon din ng malaking pagkakataon na makakapagdulot kami ng opportunities dito sa bayan namin dahil dito namin itatayo yung Agri-Pinoy Processing Plant namin, no? Yung food processing plant, may 165 million ito na capitalization. So, tapos by next year, meron din kami na-approve na naman na proyekto na feed mill at saka rice mill, no? Okay. So, hopefully tataas yung presyo ng bili namin ng mais na produkto. Tapos, yung bili din namin ng palay, mas mataas din. Maybe comparable or if not even higher than NFA price. Tapos ibebenta din natin na mas mura sa mga consumer, sa mga kababayan natin. Tulong yan. So medyo malaking tulong. Good income also for the yes. At saka mas maraming kikitain yung ating mga magsasaka. Ang medyo natatakot lang ako, baka mas maraming magtatanim na ng mais o kaya ibang crops kaysa sa tabako. Kaysa sa tabako. Dito sa bayan namin. Well, it's just a matter of ano lang yun sa kausapin mo lang lahat. Dito, balita ko nung sa term mo pa, nag-apply ka for cityhood? No, hindi tayo, kasi alam mo naman, wala naman tayong congressman. Noon, siyempre, si Eric ang congressman ng 2nd District. Siyempre, unahin naman ng kandon, no? Although kung tutusin at the time, qualified tayo, no? Pero ngayon, wala na dahil bumigat na ang requirements, eh.
Actually, swerte nga tayo ng probinsya natin dahil mali, we have 2 cities. Sir, sa term mo noon, maraming awards ka na nakuha nung ikaw pa ang Chief Executive ng Narvacan. Isa na dito ay ang Hall of Fame Awardee for the Most Outstanding Mayor of Region 1, given by the Department of Interior and Local Government. Tapos isa pa doon, way back in 1994, Most Outstanding Mayor of the Philippines in 1991. By the Philippines Assistance and Community Development, which is shared by Sir Ernesto Marcelo. So, kwento mo lang ako, paano mo ito na-achieve ang mga ito? Yeah, medyo kasi noon, unang term ko yan, no? Unang term ko as mayor. Kung basta ko, alam mo, bata ka, at galing din tayo sa, meron namang yung mga experiences na, no, so to speak. Kung baga sa kwan, araw-araw nag-iisip ka kung anong dapat mong gawin para sa bayan mo. At nagkataon din na medyo may mga malalapit po tayong mga nasa matataas na pwesto sa gobyerno. Yung isa naming kababayan nasa planning officer siya noon sa Department of Public Works and Highways. Yung isa naman naming kababayan, dalawang kababayan namin nasa Department of Budget and Management. So we were able to make a lot of projects, no? Kami nga unang nakapagtayo ng public market, no? Tapos meron kaming nakuhang mga pondo na pangpasemento ng kalsada, no? Actually, nung una kong pasok, halos walang sementadong kalsada, ano. Pero nung pagpasok ko, wala pa yung 7171, marami na kaming na semento na kalsada. So siguro in terms of yung visibility nung or yung concrete projects, makikita ka agad nun na medyo ibang-iba ang municipality ng Narvacan at the time. Kaya nga siguro napansin ng DILG at PACD, kaya po tayo napili naman sa mga ganyan na binigyan ng mga awards. Congratulations at sana may continue yan ni Mayor Zuriel, no? Yeah, actually, dung si Zuriel, bago, alam mo na, yung medyo youth pa, no? Nasa bata pa, at least nandyan na naman yung energy, no? Nandyan pa rin yun. Tsaka tinitingnan ko pa rin, maganda ngayon, nandun din ako sa taas, nandun din ako sa national government. So kahit pa paano, nakakatulong pa rin ako ng mga projects para dito sa bayan natin. Sir, si Mayor Zuriel, tapos yung daughter, si Wines, is also in politics, which happens to be nasa Bukal. So, do they also seek some advices sa'yo? Anong mga advices yung mga hinihingi nila when it comes sa trabaho? Oh yeah, importante. We have to recognize na, public service yan. Pinahiram sa atin ng taong bayan. Kaya kailangan balik mo in terms of better service, no? At ang namin kasi parang ang gusto kong itayo na parang katayuan ay parang kami mga servant leaders, no? Parang nagsisilbi ka sa taong bayan. Hindi ikaw yung pangulo, hindi ikaw yung parang sisilban ng tao, hindi dapat ikaw magsilbi sa tao. So it must always be yung sincerity, no? Tsaka yung enthusiasm to give your best in delivering yung service na yan, because hindi biro-biro yung binigay na opportunity, yung responsibility na ganyan. Pero siyempre may mga pagkakataon na may pagkukulang din, so kahit paano I have to pitch in, no? Tsaka tumutulong pa rin tayo kahit paano na nakikitingin na dapat yung mga dapat na gawin ay mangyayari pa rin. So I keep track of what is happening in our town. Yeah, just because you're so very busy, man. Kasi mostly of your time nandoon ka kasi nag-office sa Maynila. Sa Maynila, but I constantly keep in touch with our people here because siyempre matagal din naming Oo, diba? Lalo-lalo so nga, sabi niyo, sa Isadore. Pero as a family man, so how do you handle your obligations sa national office, sa bahay, a husband, a father? Alam mo, sabi ko,
if ever there's something na may na I was able to dispense or to assume yung responsibility ko is yung cellphone, no? Yung sa text. Dahil kasi kahit na nandun ako sa koronasyon, nandun ako sa kwan, so nakikipag-communicate ako sa mga anak ko, and I'm very thankful naman na lahat nakapagtapos, no? Ito muna, gusto ko lang malapit na ang 2013 election. Sa 2013 dito, gusto ko na malaman, since you're on the Liberal Party, kumusta ang Liberal dito sa Ilocos Sur? Well, medyo... Parang hati pa rin eh. Yeah, actually medyo kulang pa. Bale si Owen, Singson, si Congressman Owen, ang pinakamataas na opisyal ng Liberal dito sa Ilocos Sur. Okay. Bale, siguro pumapangalawa tayo, kasama ako sa National Executive Committee being an undersecretary, no? Pagka nasa posisyon ka sa gobyerno, you are you are an undersecretary or above, you automatically form part, no, of the executive committee, no? Si Mayor Versosa is also a liberal, and I think as of now he's still the district chairman. So there are about 4 mayors na liberal right now, and there will be more, no, na papasok. So I don't know, there were also talks, no, that some political leaders from the first district are also planning to join. So hanggang election time, I don't know whether dadami, no. Anyway, so anyway, that's administration, so good luck, and of course, maganda. Ito sir, muna, if ever na hindi ka nailagay o natanggap o di kaya nailagay sa pwesto mo ngayon as the administrator of NEA, ano ngayon si Mr. Edgardo Zaragoza? Ano kayang ginagawa niya? More na negosyante. At, yeah, because I've been in business for several years, and yeah. Tsaka political analyst, advisor. Pero more than anything else should be siguro more as a businessman. Yeah. Sir, ano pa ang pwede mong magawa dito sa probinsya ng Ilocos? Well, ang pasalamat ko sa Diyos ay nabigyan ako ng pagkakataon na nakapagsilbi sa National Tobacco, at malaking bagay na nagkaroon ako ng opportunity na matulungan yung mga magsasaka natin. Kasi kung baga sa kuwan ay yun ang ating sinisigaw nung nag-aaral pa tayo sa University of the Philippines. Kikisama tayo noon sa rallies. So ngayon, nagkaroon ng katuparan yung opportunity na yan na makapagsilbi ka, makatulong ka, hopefully makaahon, no? Kung ano yung issues noon, 1970s, 40 years hence, ganun pa rin, no? Nandyan pa rin. Kaya nga, hindi nawawala. Kaya sabi ko nga, at least ang laking pagkakataon na makagawa ka ng something big, no? Kaya naman, dami-dami namin programa na ginagawa sa National Tobacco para makatulong sa mga tobacco farmers. Kailan, hanggang tobacco farmers lang. Muna. Yan naman kasi, tsaka yun ang sakop ng National Tobacco. Yun ang ano ng... So, how we wish na we can do more, no? Well, another way around, makakatulong ko pa rin. So we're running out of time. This time, anong message ang gusto mong iparating sa ating mga, especially sa mga tobacco farmers natin and the rest ng Ilocanos? Well, sa mga magsasaka ng tabako, alam naman natin ito pa rin ang pinaka-main cash crop natin. Ito pa rin ang pinakamalaking hanap buhay natin. At ang pinapangako po sa inyo ay gagawin po natin lahat ng ating makakaya para maprotektahan kayo at patignan yung inyong interest. Maganda po ang kikitain natin. Talagang hindi natin papahintulot na matatamaan yung ating industriya. And I'm sure na we in the national government, kasama po si Presidente
Benigno Aquino, tsaka si Secretary Alcala to the Department of Agriculture, are one in looking at your interest, and we will see to it na you will get the best possible programs we can undertake, no? Na sana ay makakapag-ahon ng mas mabuting kalagayan sa bawat isa sa inyo. Thank you so much, Attorney, and good luck. At sana nga, you could make team friends na nandiyan ka ngayon sa position mo na, magawa mo talaga at matulungan ang mga farmers natin. Yan ang kailangan nila just to make a difference sa kanilang buhay. Ako, ang sarap ng feeling talaga pag nakatulong ka ng isa. Tama po yun. Oo, totoo yun. Thank you so much din po at pinamlakan mo ang invitation. Sana po ay balik ulit at there will be more interviews, and we'll be asking more about the development of some of the projects pa rin ng NTA. Yeah. So thank you din po. Yeah. Thank you po. There you have it, mga kaibigan, the administrator po ng National Tobacco Administration, Edgardo Zaragoza. Just like what he said sa mga farmers naman, ay wag lang tayo basta rin reklamo ng reklamo. Pumunta ho tayo, may mga local government natin na humingi po ng tulong, and just like what Attorney said, na wag tayo naman utang ng utang sa mga cowboy. Dapat yung utangin natin ay yung tama-tama lang at para mabayaran natin, at syempre mapaunlad din natin ang ating kumbaga, yung ating kinabubuhay, especially the tobacco. Ito rin po si Derek at kami po ay nagpapasalamat dito sa people ng Narvacan at kami po ay pinapunta rito. At sa aming mga sponsors, maraming salamat po sa inyo lahat. Once again, ito po ang talk show that talks about controversies, issues, and lifestyle. I'm Derek Gonzalez. This is Let's Talk. Bye everyone. Thank you. Thank you.